Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ang kakaibang ginawa ni ex-PDEA agent Jonathan Morales. Nako, bigla siyang lumusob sa PDEA main office. Nako. Kung may tao na galit sa kanya, itong si Director General Lasso. Tapos pumunta pa siya doon na wala siyang security. Nako, napakadelikado yung ginawa niya na yan. Anyway, yan ang detalye ng usapan natin mamaya. Ito, i-remind ko lang yung dark chocolate. Pwede nang mag-order. 0916-900-997. Okay. Kontakin nyo lang yung number na yan at pag-usapan nyo yung delivery. Sa ngayon, medyo mainit pa sa ating bansa. Natutunaw yung dark chocolate habang pinapadala sa LBC. Kaya ang nadideliveran lang yung malapit lang dyan lang sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Okay, napag-alaman ko sa latest live stream ni Marlica, itong si Agent Morales, bigla na lang pumunta sa opisina ng PDEA. At yun na nga, nakakatakot, wala siyang security escort. So, ano bang dahilan? Bakit kailangan niyang lumusob sa PDEA? Pakinggan natin sandali yung interview ni Maharlika kay Agent Morales. Gawa ng may mga dokumento kasi na kinakailangan na patunayan na ito ay totoong dokumento na inisyo ng PDEA. At ito yung mga agency orders at saka yung certification na kinakailangan na ebidensya para doon sa kaso doon sa Pampanga. So okay. Ang sabi kasi ng lawyer ko na kailangan namin humingi ng certified true copy. Ngayon, pumunta kami doon sa korte kung saan kasi pinresenta ng PDEA yung mga dokumento na yun. Kaya lang, ang sabi ng korte, hindi nila ako mabibigyan ng certified true copy dahil ang kailangan mag-issue ng magtatag doon is yung PDEA. Kaya walang pag-aalintangan, kaagad ako nagtubo sa PDEA. Kaya nga, nung sinabi ko kay kanina, yung abogado ko doon sa si Atty. Vincent Padong, nung paalam ko sa kanya na papunta ako ng PDEA, nagulat siya, oh, teka mo na, sino kasama mo? Sabi ko, si Commander. Sabi ko, si Mrs. Iyong Opo. Kami dalawa lang. At ngayon, ang ginawa naman ni Commander, yung pala, sinundan pala niya ako, pinicturan niya ako doon sa loob. Yan yung picture na yan. Pinicturan niya ako, nandun ako sa loob. Ito. Tapos sinaway daw siya nung guard. Bakit daw siya nagpipicture? Aba, teka muna, si Morales yan . Sabi ganun, kung hindi na makalabas ng buhay yan, buhay pumapasok yan, kailangan palabasin nyo ng buhay din yan. Wow, napakatapang din ha. Ang nangyari, nagraduhan na ngayon, teka muna, si Morales pala yan. Sa PDEA po yan. Si Morales pala kayo, sabi ko, tapos ganyan, yung ID ko. Teka muna, upo muna ho kayo dyan, ganito, tatawag pa namin doon sa lobby, hindi pa namin ng clearance. Sabi ko, hindi, papa-authenticate ko lang to. Normally naman, nakakapasok naman ako dyan nung hindi pa nagkakaroon ng PDEA leaks. Pagka mga kailangan naman din ako na dokumento, nakakapasok naman ako dyan. Pero lang yung panahon ni Gerald Kaknak, talagang pan ako dyan. Pero ngayon, nagtataka ako, sabi ko, teka muna, bakit parang bigla atang medyo medyo naaligaga sila ngayon. Okay. So may tinawagan at nagtataka naman ako, hindi lumalabas yung parang wala atang ticker na. Hindi ko alam kung kailangan pang ipaalam kay General Lasso kung i-authenticate yung dokumento na kailangan ipa-authenticate. So nag-aantay ako doon. Naging successful ba yung pag-authenticate yun ng certain document na yon? Hindi, mukhang kailangan pa ata. Dadaan pa ata kay Lisa Marcos yung pagpapa-authenticate.
nakabuha ka ng genes, mga jotang genes talaga, no? Sabi ko, kamot tuloy ako sa ulo, kalbo. Talaga, hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano bakit? Po sabi nila, agent? Anong sabi nila? Ano daw? Eh, wala. Walang mag-authenticate. Ito niyo, mga kababayan, kung gaano, ka walang hiya itong ahensya ng PDEA. Diba dapat yan available, i-authenticate mo lang naman yan. Tsaka dapat yung mga ganang klaseng transaction sa government, eh may mga assigned person, whoever is that assigned person. Pero tama ka, baka tumawag pa kay Lisa, kay Banga, hello, dito si Morales. Yung nga, hindi ko alam, kaya may nagsabi nga sa akin, baka akala nila papalitan mo yung ano, yung Director General ng PDEA. Okay, magtatanong tayo sa abogado, siguro ba, ma-interview natin si Attorney Vic, Attorney Glenn Chong later, ano, not today, but in the future, nasa New York, si Attorney Vic. Tatanungin natin kung ano ba ang legality sa mga ganyan, ano ba tama, ano ba ang guidelines, ano ba ang protocol, bakit, what, ano po sinabi si... Okay, so, yan po, medyo nakakatakot na ginawa ni Agent Morales at nakakadismaya. Unahin natin yun, ha. Kailangan lang niya magpa-authenticate pala ng mga PDEA documents na hawak niya kasi kailangan sa kaso niya sa Pampanga. Eh, ano bang dahilan na hindi nila i-authenticate? Wala, hindi niya na pa-authenticate yung papeles niya. So makita mo talagang ano, galit ang PDEA sa kanya. At anyway, nasa taong bayan na yan na mag-balanse, maghusga. Kung makita mo anong klaseng administrasyon meron tayo ngayon, lalo na dyan sa PDEA. Okay? So, nakakawa itong si Agent Morales, lalo na yung kanyang security. Wala siyang security. Yung first part of this interview ni Marlica, napag-alaman ko na si Marlica pala ang gumagawa ng paraan para every time na maglakad si Morales, merong security. Hindi yung security galing sa gobyerno, ha, kasi wala, hindi siya bigyan ng security. Yung galing talaga sa police ba o ano, wala. Mabuti na lang at may Fair Lady Maharlika na may malasakit sa kanyang kapwa-tao, nakakahanap sila ng mga dating sundalo ata itong security niya. At sabi nga ni Maharlika, nai-stress siya nung nalaman niya na lumakad si Morales na yung wife lang niya ang kanyang kasama. So, dito ko makita ang yung pagkataon ni Morales na ano, yung ordinaryong tao na may ganyan death threat, halos hindi na yan lalabas. Kailan ito si Morales, ang nakabangga niya yung presidente, first lady, ay talagang delikado ang buhay niya, lalo na nakita natin yung CCTV camera na winarningan siya, napapatayin siya. Na delikado talaga ang buhay niya, but despite yung threat na ganun, may peace of mind pa siya, patawa-tawa pa siya, lumalabas sila, alang dalawang mag-asawa. Ibig sabihin na, no, may malaking paniniwala sa Diyos itong taong ito. Diyan ako sumasaludo sa kanya kasi wala nang ibang sa mga sitwasyong ganito. If God is with us, who can be against us? Yan eh. Kaya nakikita ko ang sarili ko kay Agent Morales eh. Ganyan din ako noon. May death threat ako sa CPP, NPA, MDF. Si yung pumanaw na Joma Season ang nagbigay ng order na shoot to kill ako sa mga NPA. Kaya sabi ko, so be it. Kung kalooban ng Diyos na mapas lang ako sa kamay ng mga komunista, total, papuntang langit naman ako. So, yun po. Basta sapat po yung paniniwala natin sa Diyos. Yung tinanggap natin ang Panginoong Hesus
as our Lord and Savior, yung nag-ABC tayo. Ulitin ko ulit yung ABC, yung accept, tinanggap natin na tayo makasalanan. Believe, naniwala tayo na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan. Then C, commit, oh, surrendered. We have surrendered our lives to the Lordship of Jesus Christ. Hindi dapat katakutan ang kamatayan. So yan ang nakikita ko kay Agent Morales. Buo ang paniniwala sa Diyos. Kaya ganyan, relax lang siya. So mabuhay ka, Agent Morales. And mabuhay ka, Fair Lady Marlica. Talagang matulungin na tao itong si Marlica. Ayan, yan ang modern day Gabriela Silang and Jigo Silang. Maharlika and Morales.